Feel good Thursday sa inyo mga kabisyo. Kasama nyo na naman DJ Robin Shena dahil magkakape tayo hanggang hapon, hanggang gabi. At syempre, hindi mawawala ang napakagwapo kong partner. Sino? Ay, ako na pala yun. Ayaw mo? Ay, hindi. Okay, broskies, gagi, pare. Of course, your uragong broski, Konyo Bicolano. Ayan. Alam mo, Konyo, napaka-exciting. Ito malalaman Okay. mo na. No explanation. Okay. Special. Naku, nakakatawa. Special po ang ating magiging interview for today kasi may napakagaling, napakatalentado tayong bisita, Konyo Bicolano. Definitely. I'm just so very excited. Yes. Nakaka-good vibes talaga Tutu, to. kaya wag na nating patagalin pa. Ipakilala mo na Konyo Bicolano. Yes, let's G. Mga kabisyo, kasama natin ngayon ang isa sa mga pinaka-promising na banda kasi bukod sa napaka-exciting na line-up nila, meron silang bagong soft and sweet song na pinamagatang Hilom na para talaga kay Robin Shena kasi Oo nga naghihilom eh. siya ngayon. Mga kabisyo, online, sabay-sabay nating bigyan ng feel-good welcome ang bandang Better Days. Hello! Woo! Hello guys! Hello. Yes, kumusta? Kumusta naman? Better days pa ba so far? Yes, better days pa rin naman po. Oo, alam nyo yung mga kabisyo natin, they're really excited to know sino-sino ba ang mga gwapong ito na nasa Better Days. Can you introduce yourselves first? Yan. Hello po, my name is Rafael and I am the percussionist and the drummer. Rafael. Isang kaldag naman dyan, de joke. Mamaya na yung challenge. Mamaya Oo, pala. Hello Okay. sa'yo, Rafael. Okay, of course. My name is Nimroy, and I'm the keyboardist, and I also do vocals. Vocals. Oh, and? Hi, I'm Nigel. I play guitar and I sing for the band. Wow. And I'm Konyo Bicolano. I'll be the one to interview them. Alam mo, kakanta ako, di ba? Alam mo, kakaldag ka. Alright, so alam nyo, excited na kami. O, temo, hindi ko masabi yung excited. Because marami kaming itatanong sa inyo and ito talaga is makakapagpalabas ng mga personality ninyo. O, diba? Excited na ba? Yes po. Ready na? Game. Kinabahan sila. Kaya nga, nakita ko nga sa mukha niya. Ayan. So before anything else, eto nga, nabalitaan namin na nagkakilala kayo at nagsimula kayong mag-practice nitong October 2022 lang. Yes po. No? At sinabak daw kayo agad sa iba't ibang mga gigs. Oh, so kumusta naman yung mga naging experiences nyo? Anong pinaka-paborito nyo about those things? Very much learning experience, eye-opening experience. Parang so kami agad sa dun sa pagbabanda, ganun. Like parang nagulat kami lahat na bigla. Pero maganda yung effect niya sa amin kasi mabilis din kami nag-adjust. Parang alam niyo yun, parang this is it for us. Ganun. Parang tinanggap namin na Right. hey, this feels nice. Tuloy-tuloy pa rin kami hanggang ngayon. Wala pa kami masyadong pinoproblema like as a band. Ayun. Walang pinoproblema pero ako problemado talaga ako sa boses ko. Kanina nakikita ko nagre-rehearsal kayo, yung interview nyo kanina. Grabe, Yung mga no? humming pa lang ninyo, Oo. sobrang legit na. And O, alam parang- mong may special thing about sa kanila kasi October 2022, very early lang at ngayon nandito na sila. Agad-agad. Diba? Oo. May sasabihin pa yata siya. Yeah. Oo. Yung gusto ko lang i-share. Right. Kasi yung unang mga gigs na nagawa namin is kasama namin yung Grace Note. Nag-tour sila. Wow. Nag-mall tour sila. And it's very jarring kasi syempre, dati ina-idolize ko lang yung Grace Note. Tapos kasama ko na sa backstage. Tapos tutugtog ako after. Mga ganun. Wow. Aww. Super nice. And makikita mo rin talaga na nagsashine sila every time they answer the question. Kasi parang legit yun. Yung pag nakasama mo yung idol mo. Kasi ako dati, napapanood ko lang si Robin Shena. Ayan, kasama ko na siya ngayon. Yes. Pero sa mga hindi pa nakakaalam ng mga kabisyo natin, matagal na ang banda ninyo, ang bandang Better Days. Pero last year ay ipinakilala ng Soupstar Music ang bago nitong lineup. Well, ano sa tingin ninyo ang kakaibang may offer ninyo sa mga, of course, avid fans ninyo, sa mga fans ninyo? Well, although there's still some pressure. Syempre, we're stepping into an already existing band. May existing fan base na sila. And may existing songs. And what we want is to still carry yung band name and madala pa rin namin yung vision ng band while also putting in yung mga inputs namin to make it a little bit more us rather than just being old better days.
Parang old Better Days plus us is new Better Days. Yeah, very aligned nga eh. Better Days. Tapos in terms of your styling, in terms of your wardrobe, I don't know kung sino yung nasa likod ng styling ninyo pero parang sobrang chill. Yeah. Alam mo yun, parang super Better Days lang. Ang ganun. vibe. The Very aesthetic din. Very aesthetic. Yes. Oh. O, kaya eto na. Let's move on sa game na kinakabahan sila kanina. Yes. Nagre-review sila. Ready na ba kayo? Nagre-review? O, kanina, No di ba? need to review kasi magkakaldag tayo dito. Oo. We throw TikTok it back. dance. Oo. Hindi. Sila na. Nagturon bigla. Oo. So, eto na. Bagong-bago ang lalaroin natin. Yes. This is called Hot Hot Seat. Seat. Oh, yan. Bawal tumanggi ha sa magiging tanong. Magiging yeah. Showbiz pala. lahat kayo ay sasagot because you know yung mga kabisyo natin online aside sa of course interest ninyo sa music gusto rin nilang malaman mapalapit sa inyo. Yan. And itong hot seat ang naisip namin Tutu. para mas mapalapit pa sa kanila. Basically, mga marites ang mga kabisyo Oo, natin. yeah. Simulan na natin. Okay, so for our first question, sino ang celebrity crush ng bawat isa sa inyo? Dug-dug. Dug-dug. Turuan, no? Dug, dug. Ah, Ayan na. Sige, sa akin po, si Luis de los Reyes. Oh! Dati ko pa po siya pinapanood, crush ko po siya. Yes. Oh, Luis, alam mo Nagniningning na. nga sa Oo kanya. nga Tingnan mo, eh. kinikilig siya. Luis, pakipasok na si Luis dito. Wait. Kinilig. Oh, Okay. your turn. Okay. Oh, rough. Oh, itong dalawa Sige, ako na lang Ito po ang tao. crush ko po. Sinadyan po crush ko. siya din, crush ko. Ay, nako, maraming nagsisimula. Oo. Okay, go. Sino ba crush ko? Celebrity crush. Mhm. Kahit foreign. Kahit foreign. Yes. Oh. Si ano po, bagong artist, hindi po siya Yeah. masyado sikat. Si Lizzie McAlpine po. Kilala Sige. mo yun, diba? Search natin Oh. dyan ngayon, ha? Okay, sige. Interesting. Wow, very safe, ha? Oo. Okay, ito na. Inaabangan talaga namin to, Raph. Kaya nga. Celebrity Rafael, crush mo. Oo. Ikaw ba sabihin ko? Joke lang. Siguro... Panindigan mo yan. Sino nga ba? Ano siya eh? K-pop. Sino? Si Sino? Mina from Twice. Wow, Mina. Hatsuno. Tsuno no, tsuk hano no tsudo. Ano po sinadyan mag-Korea? Oo. Hindi Mars yun, pang Mars yung sinabi ko. Wala lang po yun. Wow, interesting, interesting. Well, maliban sa musika, ano ang pinagkakasunduan ng Better Days ninyo as a band, as, you know, friends? Mahilig po kami mag-computer games. Wow. Anong computer games ito? Usually Valorant or Oh, Apex. Valorant. Ganun po. Naglalaro po kami kapag day off namin, ganun. Nice. Si Robin Shena kasi paint. Ah, Nagpipaint lang siya sa computer. Very nice, very nice. Tama ba yung sinabi niya o joke lang? Tama naman. Tama naman, Raph. Tama. Oh. Sa food, wala ba kayong pinagkakasunduan na food? Of course, syempre, yung pagko-computer natin won't be complete without food trips, di ba? Oo, yung Food snack, trips. snack. Actually, nagpaplano po kami mag-food trip ngayon kasi hindi po Wow. talaga kami masyado nakapag-hangout pa. Ayan. Oh, nako. Magbabonding sila after Magbabond. nito. Sama nyo na kami. Sama nyo kami. Oh, para we can eat orange zigzag, incubated eggs, and all. Alam niyo, incubated eggs? Balot. Yan. Okay, next question. Oh, ewan ko sa'yo. Okay, next question. Sa dami ng mga bandang nakasama nyo na, sino yung bandang pinaka-paborito o special na nakasama nyo para sa inyo? Isa-isa po ba? Kasi Oo, sige, isa-isa. sa akin po, yung bandang Hey June. Ano po, nung simula po kasi sila po yung lagi namin nakakasama. Malapit rin po sa age range, so nagkaka-relatean kami. So magtatropa po kami. So, na-excite po ako every time nakasama namin sila sa mga gigs. Nice. Hey, June. Alright. Ako naman po yung The Vowels They Orbit po. Magkalapit yung tunog ng namin, ng banda. Iba pa rin naman po, pero malapit. Parang may mga similarities, kaya it feels so easy to drive with them. No po. Ayun, ganun. Sa akin naman, dalawang beses lang ata natin naka-gig, pero Tanya Markova. Oh, natakot ako. Akala ko Tanya Chinita, isa sa mga DJs namin dito. Interesting. Kahit alam mong
isang banda sila, magkakaiba rin sila ng interest, no? Magkakaiba rin sila ng memories, 'di ba, na naaalala. But anyway, sino sa inyo, ito pinaka-exciting, sino sa inyo ang lapitin ng shorty or mga admirers? Si Nigel po, si Yan. Nigel. Nigel. Yun po. Ikaw, Yung wow. naka-blue po. Naka-blue, Oo, nice. So ano namang nararamdaman mo? Ikaw ang pinakalapitin. Ano po? Awkward. Kasi taong bahay po ako. At Oo. nung nalagay po ako sa Better Days, medyo na-culture shock ako kasi first time ko nasa labas. Maraming tao. And the fact na gusto nila magpa-picture, parang, ay, ako? Seryoso? Aww, cute. Oh, ayan. Welcome, 'di ba? Sa outside world. Oh, welcome sa outside world. And I'm pretty sure mas dadami pa 'yan. No, mas totoo. mas dadami pa 'yan because of your talent and because of the vision that you have as Yes. Better Days. And the last question for this game, kasi mamaya meron pa. Yes, habulan. Joke lang. Oh. So, Oo. for the last question, kung may pagkakataon kayo na palitan ang band name nyo, ano ang ipapalit ninyo? Ba't nako? Ikaw, Nigel, may idea ko ba? Actually, meron akong thing with like making yung pangalan ng banda parang pagkain, ganun. Oh. Kasi madali makaakit eh. Kunyari yung parang ube, ganun. Ay, Quick, oo quick, nga. ganun. Ube halaya. Ganun. Pero may bandang ube. Meron ng bandang ube. Doon dati yung huli kong banda na isa kong ginawa. Flan po yung pangalan. Parang leche Oh, flan. Leche ganun. flan. Ay, Nice, Oo nga, ah. no? Wow. How about you? Rafael, Raph. about you? Favorite ko si Raph. Kaya nga hindi kasi siya nagsasalita. O, ikaw na. Oh. Ano po? Uniqlo? Joke. Kasi Oh, okay. siguro po balik na lang. Clo Unique, ganun. Oh, why not? Witty naman pala to si Rap. Kaya Ayaw favorite magsalita. ko eh. Oo Favorite ko nga talaga eh. yan. Mahilig po ako sa milk tea. So, Wow. Milk tea. Boba Boys, gano'n. Parang hindi kayo magiging banda Oh, nun yeah, kapag yun yung naman. pangalan. The Boba Boys. Oo. Oh, di ba? Anyway, punta na tayo sa pinaka-exciting na part. Yan, yung bagong kanta ninyo na Hilom. Yes. Yan. So, ang comeback track ninyong Hilom ay tungkol daw sa romantic second chances at love. Yes. Pwede nyo bang kwentuhan pwede nyo ba kaming kwentuhan yung mga kabisyo ninyo kung paano ninyo naisulat ang kantang ito in terms of like conceptualization, ano yung pinagdaanan ninyo as you like, write this song Hilom? Actually po, ang nagsulat ng kanta ay yung manager namin sa Superstar, sa management, si Sir Darwin po. Nagsulat po yung kantang yan. Actually, ano po siya nagulat din ako kasi during the first few times pa lang po na nakakapunta ako nun sa studio ng Superstar, ayun, nag-uusap-usap pa lang kami. Biglang parang nag-start na ng conversation si Sir Darwin, si boss, na, uy, may gusto akong kanta. Tapos this song is about healing. The song is about broken relationships na gusto pa rin paganahin, ganun. So parang naging jamming lang siya. And then, in-explain niya yung vibe. Tapos eventually, after a few hours of talking about the chords, talking about the concept ng kanta, may nabuo na kaming song. Wow. Oo. Umatake ba to personally sa inyo? Like the lyrics, yung buong journey. Personally, inatake ba kayo nitong song na ito na Hilom? Yes po, syempre. Yes po. May mga naalala? Yes po. Okay, shout out mo na kung sino. Hindi, joke lang. But very nice. Kasi kaya ako natanong yan, yun yung pinaka-importante kasi na, sa mga na-interview natin, Robin Shena, no? And I think, yan yung importante, yung emotional attachment ng mga artists. No? Kasi that's the time na nagiging relatable talaga siya. Wow, so keep on Yeah, shining. True. And it is related to the next question, no? About naman sa music video nyo, makikita doon na yung unconditional love between sa isang ama at sa isang anak. Kayo naman, ano yung emotional attachment nyo towards that? Bakit yun yung napili nyong maipakita dun sa music video? So, nung kino-conceptualize pa lang po yung music video, ako personally, I had an entirely different vision kung ano. Kasi yung narinig ko yung Hilom is all about romance, it's all about forgiveness, yung second chances. Pero the music video showed me na hindi lang siya romantically pwede mo makita. It can also be healing with parents
with loved ones, with friends, kung meron mang na-broken dyan. Family. So, ayun, and it struck me kasi syempre all of us have bonds with our family, and having to see the music video be interpreted in an entirely different way as I saw it is very interesting to me. Very interesting. Personally, di ba Robin Shena, nung pinapanood natin yung music video, sabi ko, very nostalgic. I love the presentation of the music video. Lalo na yung red na picture frame na nandun yung family because nandun may ganun din kami sabay, yung mom and dad ko. And sobrang, napaganon kami ni Robin Shena. Totoo. Anyway, yung lungkot na to about Hilom, gusto ko i-share natin sa mga kabisyo natin. Yan, excited na ako. Mas exciting to Mhm. kasi we would like you to connect to our mga kabisyo by of course singing Hilom. Oh, diba? So, mga kabisyo online, eto na. Ang pinakahihintay nating lahat, live, nakakanta sa atin dito ang bandang Better Days para sa kanta nilang Hilom. Makikiusap ulit ngayon, kahit alam ko na rin ang sagot. May babalik pa bang kahapon? Ikaw lang ang makakasagot. Aalisin lahat ng galit, walang ititirang sama ng loob. Ibabalik natin ang dati, hanggang sa maghilom. Makakausap ka na kaya, o palampasin ulit ang maghapon. Dadaanin kita sa tiyaga, hinding-hindi ako mapapagod. Aalisin lahat ng galit, walang ititirang sama ng loob. Ibabalik natin ang dati, hanggang sa maghilom. Di ko pa rin isusuko, kahit pa lumalabo ang pagtingin. Di babalik sa iyo hanggang sa huli. Aalisin lahat ng galit, walang ititirang sama ng loob. Ibabalik natin ang dati, hanggang sa maghilom. Aalisin lahat ng galit, walang ititirang sama ng loob. Ibabalik natin ang dati, hanggang sa maghilom. Hanggang sa maghilom. Kaya pa?
Super nice. Grabe. Yung kahit wala kang sugat, mapapahilom ka. Ang sarap Feel tuloy good. maghilom. Totoo. Tama yung sinabi ninyo. It could be taken into different Yeah. perspective, no? Na pwede, hindi lang naman talaga romantic yung paghilom. It could be something like sa family and all. I love it. I really love it. Oh, so imbitahan nyo ng ating mga kabisyo saan ba mapapakinggan ang Hilom, if you have any upcoming events and social media accounts where to follow you guys. Sa social media namin, you can find us at Better Days Tour on Facebook, Instagram, and Twitter. Tapos may TikTok rin kami if you guys want to check that out. And then we also have 2 gigs coming up sa 29th and 30th. Sa 29th sa 70s Bistro and sa 30th, saan yun? 30th? Most bar. Most Bar. Ayun. QC. So if you guys want to see us perform live, we'll be there. Wow. Personal social media Oo accounts? nga. Nandun na po sa Better Days. Oh, nandun na rin. Nakalink na po. Ayaw Hanapin nila nyo yung lang. personal Oo, ayaw. accounts. ikaw Rafael. Sa iyo talaga ang spotlight. Ano daw yung Personal Oo. social media account na pwede naming i-follow. Nasa Follow na lang. page na. Nasa page na lang. Ayan. Maraming salamat, Better Days. Thank you po. We Thank you so really much can't po. wait na makita pa kayo na mag-grow at makapag-inspire pa ng maraming Yeah. tao through your music. More Yeah. music. You know, mga kabisyo, this has been your Uragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano, and together with our people sa digital team. This is DJ Robin Shena at makakasama nyo na kami mga kabisyo bukas na uli, no? Bukas na. Yes, 11 a.m. Agad-agad. to 3 p.m. At syempre, huwag nyo rin kalimutan i-follow ang social media accounts ng Love Radio Manila. Kahit saan makikita nyo kami sa ayaw at sa gusto nyo, kaya go nyo na. Thank you so much mga kabisyo. See you again. And thank you so much, Better Days. Salamat, Better Days. Thank you, mga kabisyo. Lahat ng